Masisisi mo ba? Ay, yung ilaw, Daddy. Yan mo yung ilaw. Iilaw. Okay na yan? Para hindi pa maano eh. Ano ba? Buksan mo yun. Pati ito, tingnan mo dito, Daddy, oh. Ano? Ayan, oh, wala. Saka ito. Ayan, okay. Medyo madilim. Sensya na, ha? Medyo testing muna natin yung share eh. Kasi sa ano na ito, palagi ako mag-share eh. Tingnan ko muna, ha? Kung pwede may share. Ayun, may share. Salamat. Okay. Ayun, tingnan mo kung may share na sa'yo. Meron na? Ganyan na nakita mo sa TV. Testing na tayo, ha? Yung nakikita nyo riyan, yung toxic blood ano, sa ulo, tsaka sa paa. Pero napansin nyo, sa kamay, kulay pula. Papaliwanag yan, mamaya. Kung ba't nagkaganyan yan, dahil napaka-importanting malaman nyo yan. Okay. Punta naman tayo doon sa isang, tingnan natin kung pag nilipat ko, kung nilipat din. Yan. Yan naman ang ideal blood condition to be maintained as much as possible. Ibig sabihin yan, parehas na, meron. Kumpleto ang nutrients nyo dahil kulay pula. Pag sinabing kumpleto nutrients, yung mineral nutrients na kailangan ng katawan natin, ano? Na yan nanggaling sa lupa. Dahil kung titingnan natin, kung paalamin natin sa Biblia, babalik tayo ha, may konting biblical eh. Tayo, naging tao mula dun sa pagkalalang sa atin, kinuha sa alabok. Kaya, halos lahat ng mineral ng lupa na absorb natin, napunta sa atin. Pero, there is a time na, kaya mapula ha, dahil kumpleto ang ating nutrients mineral. Manganese, sodium, calcium, potassium, ano ba? Magnesium. Kaya ang tao, pag kumpleto niyan, palaging ganyan ang dugo nyo, pula, sa paa, pula, ano? Halos hindi kayo magkakasakit niyan. Magkasakit man, halos sandali lang, hindi nyo ano. Sandaling ayusin lang, basta't kumpleto ang mineral nutrients. I-maintain nyo lang yan. At subok na yan, hindi nyo na kailangan experiment. Una-una sa aking katawan mismo, sa misis ko at sa mga ibang pasyente ko, merong 17,000 na naging patient namin dito.
Ngayon, pag lumipas ang panahon, dahil kumpleto tayo sa mineral, hindi tayo nagkakasakit, bata pa tayo. Di ba? 20, 25, 20, 30. Pansinin nyo yung katawan natin, wala tayong pain, ano? Kahit mabibigat ang binubuhat natin, pinapawisan tayo, napupuyat tayo. Dahil kumpleto ang mineral nutrients natin. Pero once na umabot tayo ng 40, huwag yung kakalimutan, nadideplete yun. Nauubos. Pag na-deplete yun, yun na si mana ng problema. Ang mangyayari, ang dugo nyo lalapot. Pag lumapot yan, mga ilang buwan o hindi naman siguro isang taon, magsisimula ng ubitin. Pero nagsimula na mapula. Pag sinabi kong mapula, ganito ang sitwasyon. Tingnan nyo, ha? Medyo may delay lang yun. Ayan. Ang dugo nyo toxic na. Pwede ka na magkasakit ng maluba, katulad ng stroke, cancer, at kahit ano pa, autoimmune, sciatica. Ibig sabihin, yung katulad sa muscle na lang, wag na tayo, yung joint pain na lang, muscle pain. Kasi normally, may muscle fiber tayo, ganun, no? Nag-move yan, na-stress ng walang problema, smoothly moving. Pero pag lumapot yan, magkakaroon kayo ng tinawag na restriction, maganit, hanggang sa magkakaroon ng trigger points. Tataas ang lactic acid nyo. Magkakaroon kayo ng sciatica. Sciatica pain, lumbar pain. Minsan, nami-misdiagnose kayo. Minsan, pinahihilot nyo, mabalik pa rin. Kasi nga, hindi tama yung therapy. Dapat yan, unang-unang gawin, ibalik yung nawalang mineral nutrients. Sa pamamagitan ng pag-inom o pagkain ng maraming herbal. Pag wala pa kayong sakit, siguro mga lang, konti pa lang, bata pa kayo eh. 20, 25 mineral nutrients. Kaya ang tao dapat ang kinakain 90% prutas at gulay. At ang carbo natin 5%, protein natin 5%. Tumataas lang ang carbo at saka protein kapag masyado tayong batak, nagtatrabaho, athlete o construction o basta pawisin tayo, siyempre mag-drain ka ng mineral eh. Kaya i-ano mo yun, i-maintain yung 90%. At tataasan mo yung dose, pag mataas ang natin, ibig sabihin yung activity natin, tataas yung protein saka yung carbo. Dahil kailangan natin, ang carbo kasi pinakagasolina natin yan. Tapos, kakain pa rin tayong prutas gulay. Kaya pag tayo, hindi natin ginawa yan, lumipas ang panahon, inabot tayo ng 40, nagdoon na tayo magsisimula magkasakit. Ang mangyayari, magkakaroon tayo ng high blood, diabetes, kung ano-ano na. Tandaan nyo, ang hirap magkasakit ngayon ha. Ngayon, yung itim na yan, bakit umitim yan? Dahil nga sa kulang sa mineral nutrients. Yan ang pinanggagaling ng cancer, stroke. Lalo ngayon, sinasabi ng mga doktor, ang stroke, tridor eh. Pero totoo, hindi tridor yan, makikita mo yan sa dugo. Dapat yan, kulay pulang nasa ulo, kulay pulang nasa paa, pati sa kamay.
Pero pag umitim yan, bibigyan kayo ng problema. Huwag niyong antayin magkasakit. Halimbawa, maitim na yan. So, pero, yung dugo nating maitim na yan, ginagawa ng ating katawan, may sarili tayong healer, ano? Ibinababa niyan sa paa, yung maitim na yan. Kaya yung paa maitim mo. Dahil doon sa paa, walang masyadong organ. Kapag nandito yan sa may bandang middle portion ng ating katawan, ano ba, dito. Dito, no? May organ tayo rito, maapektuhan yun. Maapektuhan yun, yung organ natin, toxic yan eh. Nandiyan yung cancer, autoimmune, o kung ano sakit, ano. Kaya ang gagawin ng healer natin, pag na-detect may itim na yan, may toxic, ibababa sa paa. Kaya maitim ang paa na. Dahil wala namang organ doon, walang masyadong maapektuhan. Dahil muscle at bone lang. Kaya lang pag pinabayaan pa rin natin yun. Dahil hindi natin alam, dahil pinabayaan natin, hindi natin alam. Lilipas ang buwan, taon. Dito naiipon sa ulo dahil ang dugo talagang umiikot yan 7 times per hour to distribute the mineral nutrients na kinakain natin. Kaya pag yan lumapot na yun dito at nagkaroon kayo, siyempre tataas, magkakaroon na kayo ng ano sa mga katawan nyo, sa organ, tataas ang bagasa yung dugo nyo, magdidikit-dikit na katulad nito. Halimbawa, ito ang normal. Pakita ko sa inyo. Ito ha. Dugo natin dapat ganyan. Nakita nyo? Ate, tapos ikaw. Ano no? Sabi ko, una siya, pangalawa ko siya, ikaw. Oo. Pag mo na sabi niyo say na 30 minutes. Hindi na nga sa kinuna lang. Dapat ganyan. Bakit ganyan? Hiwa-hiwalay, hindi dikit-dikit. Kasi may trabaho siya magdi-deliver. Parang sago, parang bearing, parang perlas na hindi dikit-dikit. Dahil yan, ang nagdi-deliver ng mga mineral nutrients na kinain natin kasama na yung oxygen. Pero pag traffic yan, katulad nito, pakita ko sa inyo. Halimbawa, ito, ha? Sana madali kumano to, ha? Medyo nakakabisado ko na itong ano, ha? Wala kasi yung sekretary ko, siya yung nakakaalam nito eh. Gabi na, wala na. Halimbawa, ganito. Ayan. Pansinin niyo yung first session na sinasabi. Ayun, ang lapot ng dugo niya, no? Dikit-dikit na yan. Hindi na makakaikot yan. Yan ay maitim na dugo. Pag ganyan ang dugo nyo, hindi nyo na alam, kinukulang na kayo ng mineral nutrients. Doon nagdi-deteriorate tuloy-tuloy na yon. Hanggang sa there's a time, iba na stroke, no? Pag na-stroke, ayan na. Hindi pa naman malaman kung kailan may stroke. Pero dito sa ano, alam namin yan, sa Viso Wellness, alam namin yan. Nasasabi namin, parang ganito ha. Anyway, kinakabisado ko itong ano, laptop ko. Ayan, iba ganito tayo, no? So kanina, hindi hiwa-hiwalay, di ba? Ayan, parang ganyan. Di ba kanina, hindi naman dikit. Yan, magkakasakit kayo yan. Eventually, in less than 1 year, ano? Iba, magkakaroon ka cancer tumor o autoimmune. Ikaw na wala ka? Sandali ha? Tingnan mo, andyan eh. Eto na, meron ako. Ay, nabala na naman ang signal, oh. Humina na naman ang internet. Hello guys, medyo may problema internet namin eh. Ayan, meron. Ayun, bumalik, ano? Kanina nag-schedule tayo ng alas 8. Na-cancel natin kasi ang hina ng signal. Siguro nag-aagawan, no? Sa dami ng subscriber. Eto, parang siguro konti na lang. Ayan ha. So, naintindihan nyo na. Ganyan ang, kasi para malaman natin kung paano tayo gagaling. Kasi ngayon, hindi malaman kung anong gagawin ng tao. Ang dami ng pinaiinom na synthetic. Hindi malaman kung
Paanong gamot? Ang daming nire-refer na herbal. Minsan uubra, mga ilang araw, ilang linggo lang, wala na. Balik na naman sa, no? Tuturo namin sa inyo para hindi ka, kayo, tsatsagain nyo. Tingnan ko, kung mamimaintain ko itong 10:30, magla-live tayo. Okay, makilala nyo, sabihin nyo, sige, titingnan ko kung mamimaintain ko ito kasi ito oras ng pahinga ko, no? Noon, sabi ko, bakit hindi ko gawing live? Pag-aralan ko itong pagla-live sa YouTube. Yun nga, ito ginagawa ko kasi para maraming matulungan na tao na namumroblema sa kanilang sakit, hindi malaman kung ano ang kanilang sakit, ano. Ngayon, meron dito, stroke po ako, 2 years na wala po kami pera, sir. O sige, kung wala kayong pera, okay lang, pero mag-ingat kayo, no? Sa mga na-stroke, baka may kakilala kayo, kamag-anak, siyempre na hirap ng pera ngayon, eh. Ito baka makatulong sa inyo. Tandaan nyo, pag na-stroke kayo, may pinanggalingan yan, huwag kayo agad mag-exercise. Huwag nyung gagawin yun. Bawal yun, masama yun. Ako magsasabi sa inyo dahil ang dumaan na stroke sa akin sa 49 years kong karanasan, hindi lang 3,000. Kaya tingnan nyo, maraming na mild stroke. I-share nyo to para maraming i-share nyo to sa lahat ng kakilala nyo may na-stroke. Tandaan nyo, pag na-stroke kayo, ang pinaka worst na gagawin nyo mag-exercise. Kaya wag na wag yung gagawin yan. Lalo't hindi nyo alam kung ano ang tamang exercise para sa inyo. Sa bawat na stroke, may iba-ibang exercise. Ano naman ang dapat gawin para sa mga na-stroke? Dapat unang-una alamin nyo ba't kayo na-stroke. Dahil pagka hindi nyo nalaman yan, lalo tingnan nyo ang nangyayari ganito. Lalo na yung na mild stroke, silent stroke, yan ang totoo niyan. Mga ilang buwan lang, siyempre kikilos, magpipilit mag-exercise yan, pipilit na makarecover. Siyempre malamang yun, nagtatrabaho, nagninegosyo. And then, napansin nila para silang nakarecover, okay na. Pero without knowing, may problema sila. Hindi nila alam, hindi nila inadapt kung anong pinanggalingan ng stroke. Pag yan, hindi nyo nasolusyonan, hindi nyo nakita at hindi nyo sinolve, hindi inayos, mai-stroke na naman kayo. Kaya nagkakaroon ng second stroke, yung nagmula sa mild stroke. Kasi ang mild stroke, silent stroke, minor lang yan eh. Pero yung second stroke, dahil ang nangyayari, babalik na naman kayo sa dati yung ginagawa kung medyo nakarecover kayo eh. O siyempre, may trabaho kayo. Magkikikilos na naman kayo and then kadalasan pag na-stroke kayo, second stroke, doon namamatay ang tao. Nagkakaroon lalong serious stroke. Huwag niyong kakalimutan yun. Ano dapat gawin? Ito ang gagawin niyo. Pag na-stroke ang sino man, o kayo, o kamag-anak nyo, ito ang unang gagawin nyo. Pag-aralan nyo yung LBA. Pag sinabi kong LBA, live blood analysis yun, hindi CBC yun. Hindi nakukuha sa CBC, live blood analysis. Yan ang lalabas sa inyo, yung ganyan dugo na yan. Ito nakikita nyo ngayon sa screen. May tumatawag, Oh. Sandali, sasagutin ko lang ito, Kasi medyo parang importante ito, eh. Yes? Hello, Sir Abiso. Kumusta po? Opo, sino sila? Ako po dati yung sa Bicol, sa Camarines Sur po. Nakilala ko po kayo dahil kay Romulo Perma. Ganun ba? Oo. Pero teka man, naka-live ako, sa YouTube. Opo, tuloy-tuloy pa rin po yung tubig nyo? Yung tubig, yung machine na yung binibenta namin paggawa ng tubig. Opo, siya na lang po ako sa inyo. May Sige. offer po ako. Sige, Opo, sige, sir. sige, ha? Opo, siya na lang po ako, sir. Oh. Ingat po lagi, sir. Okay, Ingat po, okay. Sa biscuit, nakilala ko kayo eh. Okay, sige. Bye.
Ayun, tumawag. Ano kasi yun eh. Dati kasi nag-clinic ako sa Bicol eh. Asa na ba, ha? Doon tayo. Ayun. So, kailangan ayusin nyo muna, bago kayo mag-exercise, ayusin nyo muna yung lapot na dugo. Dahil yan, magbibigay na namang stroke pag gumalaw kayo. Huwag muna kayo mag-exercise. Ang exercise nakaka-stroke pag hindi nyo kabisado yan. Kaya ang gawin nyo, ayusin nyo muna hanggang maging ganito. Tuturo ko sa inyo, huwag kayong mag-alala, huwag kayong mainit. Tuturo ko sa inyo paano magiging, at may kaugnayan ito sa lahat ng klase ng sakit. Tandaan nyo, lahat ng sakit nagsisimula sa dugo. Kapag may problema kayo sa dugo, lumapot yan, umitim yan, ibig sabihin yan, kinulang na kayo ng mineral nutrients na nanggaling sa lupa. Ngayon, pag sinabi kong galing sa lupa, hindi nyo pwedeng sabihin na ang solusyon nyo ay kukuha kayo, dadakot kayo ng lupa, pakukuloan nyo, iinumin nyo, hindi. Kasi ang lupa, may heavy metals yan, may toxic heavy metals yan, tawag mercury, kung ano-ano. Ang ginawa ng Diyos yan, makukuha nyo yung mineral na yon, masusumplementahan nyo yung katawan nyo sa pamamagitan ng mga halaman. Pag kayo walang sakit, hanggat maaari, more or less, ba kanina sabi ko, 90% wala kayong sakit. Prutas, gulay, 5% lang yung kanin, 5% lang yung karne, no? Prutas at gulay. Pero once na nagkasakit kayo, mula sa 20, magiging 40 yan. Yan ang mineral nutrients. Hindi lalayo sa 40. Kaya tingnan nyo, yung mga, kahit anong sakit kahit anong sakit, autoimmune, cancer, stroke. Kaya tingnan nyo, hindi nyo napapansin yung mga doktor. Ngayon, marami lang medical doctor na kumakambyo na sa natural. No? Ngayon nila na-realize, pero kumatagal na. Kasi ako, 49 years ko nang yan, alam yan. Hindi lang 49 years, pinag-aralan ko, sabi ko, ang pinanggagalingan lang pala ng sakit ay yung kulang sa mineral nutrients hanggang nagiging complicated pag hindi na-address yun, pag hindi na-solusyonan yun. Isa ko ano ininom na synthetic, hanggang lalong lumalala lang, nagbibigay na iba-ibang. Kaya yung si Socrates, sabi niya, Socrates ba yan? Sino nga ba yan? Socrates nga ba? Mga 1900 yun, no? Let your food be your medicine and your medicine be your food. Yun yung sinasabing prutas at gulay. Kaya doon sa na-stroke, ito, nag-message sa akin, si Peli Malaay. Pakinggan nyo ito, no? Hindi ko alam, pero dapat, kung malapit lang kayo sa Nabotas, o kung makakapunta kayo, attend kayo ng seminar. Pero dito naman sa live na to, nasasabi ko naman yun, no? Tsatsaga lang kayo kasi siyempre hindi naman lahat topic stroke, yung isang cancer. So naintindihan niyo ba? Naintindihan niyo ba yung sinasabi ko? O malinaw ba sa inyo? Na ang pinanggagalingan ng sakit natin ay doon sa deficiency o kulang ng mineral nutrients. Yun ang pinakaugat. Kaya kailangan yung ugat ng problema, ayusin natin yun. Ngayon ang tanong, paano ayusin? Saan ako magsisimula? Halimbawa, katulad yan, yung nagganong stroke. Pag manonood kayo sa mga Facebook, YouTube, mga nagsasuggest, o mga doktor, pupunta kayo, ang daming isinasuggest. Kung synthetic naman, paulit-ulit, alam naman natin na hindi na ano yan eh. Ang gagawin, makikinig sa isang doktor, magsasabi na isang herbal. Herbal pinag-uusapan natin natural. Minsan kung papasinin mo, for the last 2 months, 3 months, umaabot na ng napakaraming herbal. Lahat ito, ganun. Kung ano ba unahin ko, magiging tanong nyo yun eh. Hanggang magkakaroon ng kalituhan. Pag nalito kayo, siyempre, hindi nyo na alam kung ano unahin nyo. Natitigilan na kayo sa ano gagaso sa inyo. Yun ang isang dahilan, mag-i-slow down kayo hanggang hindi nyo na-address. Kaya nga visualness, nag-ano na ng hindi nyo na po problemahin. Halimbawa, babae kayo, no? Ito, Babae kayo, no? Dali.
3 set lang ang gagawin nyo, ang iinumin nyo. 3 set lang. Hindi nyo kailangan 40. Kami na nag-ano nun. Ito ang gagawin nyo. Hanapin natin, ha? Tsaka lang kayo. 3 set lang, tatandaan nyo ang iinumin nyo dahil hinanda na namin ito. Kaya dito walang problema. Na, napakadaling solusyon yung problema. Ito, ha? Halimbawa, kung babae kayo, ewan ko kung malinaw ito, no? Sa live stream. Maganda pala sa YouTube. Ngayon ko lang nakapag-YouTube, madali pala convenience. Mukhang madali kung makabisado. Tingnan nyo. Nakita mo yung ano? Tingnan nyo. Dali tingnan mga i-monitor mo sa'yo kung dumarating dyan sa'yo. Nawala ka. Tingnan nyo. Itong problema pala sa YouTube, ito. Napakabagal. Minsan mabilis naman. Pero sa ngayon, mabagal. Meron ako inilagay. Sana nakikita nyo. Asa na? Ba't nawala? Hindi. Nawala ka? Naka-steady sa ganito? Tingnan mo. Naka-steady sa ganyan? Hindi nawala talaga. Ano? Yun ang sorry. Yun ang problema sa YouTube. Sandali. Sandali. Huwag mo na kayong ano. Nawala siya. O yun, nakita na, lumabas na ha. Okay, lumabas na sa ano. Ito na monitor. Sandali, ano ko lang itong sa... Minomonitor kasi namin, kasi kanina wala eh. Saan ba yung ano rito? History. Ayun. Ayan, dali. Okay, nakikita niyo ha, may 3 capsule dyan. At merong isang bag na herbs. Yun yung herbal tea, no? Sa 3 capsule niyan, tingnan nyo, merong Abiso Oxy non-herbs, Abiso Natural non-herbs, may Prostalib non-herbs. Pag babae kayo, ang kailangan nyo lang is Abiso Oxy. Yan, merong 6 na herbal yan, ha? More or less 6. Doon sa Abiso Natural ay 8. So, 14 na yon. Diba, babae ha? Yung Prostalib, hindi para sa inyo, para sa lalaki yan, sa prostate yan eh. Tapos itong herbs, herbal tea yan, ano? Daon-daon yan. Ito yung daon na pinagsako. Depende kung anong sakit nyo. Mga nasa 14, pagka wala kayong sakit, maintenance lang. Pag may sakit kayo, umaabot ng 20 yan, lalo't may inaayos tayo. Naintindihan nyo? Ganyan lang. So, 3 set lang. May support, lang, halimbawa, minsan may mga pain kayo, may kulani kayo, kailangan nyo lang bumili sa amin ng mga Hot Plus, Hot Plus lang yun. Binibili rin namin yun sa Shopee. Minsan sa Mercury. Nagagamitin nyo para huwag kayong magkaroon ng kulani o bukol. Almost nasa skin, ng kulani. Yan lang. Kaysa naman nalilito na kayo na hindi malaman kung anong iinumin nyo para sa sakit nyo, no? Pag sinabi kong sa sakit nyo, yung oxy tsaka natural, para sa dugo yun. Kapag ang dugo nyo, corrugated na, dikit-dikit, pipi na, wala nang bilog na sinasabi natin, yan ang nagpapaganda ng dugo. Baga sa yan, delivery system natin. Ngayon, yung mga herbal tea naman, yan para sa mga doon sa mga individual organ natin na contaminate doon sa maitim na dugo. Dahil hindi siya na-deliver yung maitim na dugo, toxic yan I-cleanse niya yun. Kaya kung hindi kayo nakakapunta rito, financial ito, yan na lang ang pag-ipunan nyo. Itatawag nyo sa opisina, ang number ito. Itachat ko na lang. 3292
32, ano? Or, yan ang order niyo. Ito, 0947-8192. Ayan ang Abiso Wellness Office. Call center namin yan. Ayan. Diyan nyo o-orderin yan. Mahihirapan ba kayo? Hindi. Sinimplified na namin. Tandaan nyo, yung sinasabi ko sa inyo, para lahat sa sakit yan. Lahat ng sakit. Pag sinabi ko, as is lahat ng sakit mula stroke, cancer, autoimmune, lahat. Sa autoimmune naman, pag sobrang taas ang toxic nyo, halimbawa yung toxic yung napakaitim ng dugo nyo, nangangailangan pumunta kayo sa akin na maaaring 1 buwan na therapy yan. Ang problema nyo lang, kapag nasa probinsya kayo, kaya magbabakasyon kayo, no? Maglilib kayo sa trabaho nyo, mga 1 buwan, lilinisin namin ang dugo nyo. Lalo na pag ganito yung dugo nyo. So, nakita na yan, ha? Iyan nyo, kung kakalimutan ito, napaka-importante ito, napakahirap magkasakit ngayon kasi katulad kanina, parang kaya ako napilitan mag-ano nito eh. Mag-live eh. Alam niyo ba kanina, may pasyente ko na nagka-cancer. Sabi niya, may maliit lang akong tumor dito sa liig. Maliit lang, parang kulaningan, nilalaro ko. Maliit lang, parang mais na lang. Hanggang napapansin ko, naging parang holing. O ngayon, stage 4 na. Nako, sabi ko, hindi malaman ngayon kung anong gagawin. Pag stage 4 na, pag ganun, mabigat na ang labanan nun. Nangangailangan naman. Samantala, napakasimple lang yun. Kung marunong, kung natutuan itong ginagawa, sinasabi ko, hindi na, ganun na yun, bukol na yun. Tapos yung isa naman, hindi naman nag-cauliflower. May tumutulo na sa asuso niya dito sa bandang, dito side na to. Alam niyo ba, nagsimula lang yan dyan sa maitim na dugo. Ito nga, paulit-ulit, wala na akong para na ako sirang plaka. Paulit-ulit ako. Nagsimula lang yan sa maitim na dugo. Tulo ko na naman para wag niyong makalimutan. Sana wag niyong baliwalain ito kasi nai-stress ako pagka nakakakita ako ng Kaya minsan, sa mall, naglalakad ako. Pag may nakita ko na stroke, sinasabihan ko eh. Ewan ko ba, hindi ko ba, minsan yung anak ko nagagalit sa akin, pinakikialam ako. Wala, yun ang ko anong magagawa ko. Nagsimula yan dito sa dikit-dikit na dugo. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung sequence of event. Nagdikit-dikit, hindi na i-deliver yung mineral nutrients kahit tama yung pagkain nyo. Pagkatapos niyan, ano mangyayari? Eto na. Magkukulay itim yan. Siyempre, kapos sa oxygen yan, hindi na magkukulay itim na mula sa pula, yan, pula. Yan yung pula eh. Pula yung ulo, pula sa paa, pula sa kamay. Kasi nga, kompleto yung mineral nutrients. Nagdikit-dikit, hindi na i-deliver yung mineral nutrients, eto na mangyayari, iitim na, eto na. Nakita nyo yan? Ngayon nakalagay yan, toxic blood na yan. Pwede ka magkasakit ng maluba, katulad stroke, cancer, autoimmune, kahit anong sakit. Kailangan marunong kayo rito. Kaya kanina yung sa stroke, sinabi ko noon, ngayon napag-usapan na natin yung cancer, autoimmune, kasama yung autoimmune. Autoimmune dahil yan sa toxic eh. Ayan, dahil umitim. Samantalang nagsimula yan doon sa maitim na dugo dyan napakasimple lang yan. Dito, pag umorder kayo ng food supplement tsaka ng nutrients, bibigyan rin namin kayo ng diet nyo para sa inyo, depende sa sakit nyo. Kaya, sasabihin nyo, pag umorder kayo doon sa teleponong inilagay ko, ganyan. Ngayon, ito tuloy ko muna sa dugo. Pag ganyan ang dugo nyo, eto na. Dapat ang dugo natin ganito, di ba? Ayan, nakita nyo. Hiwa-hiwalay, parang bearing, parang perlas. Magdidikit-dikit yan, and then pag nagdikit-dikit, kinalas natin. Di ba, kinalas na natin. Nag-therapy na tayo eh.
naging ganito na. Nako, eto. Nakita mo, may parang cactus, parang popcorn. Ala na. Yung dugo na mismo niyan. Stage 4 cancer, pasyente namin yan. Ibig sabihin, nagsimula, yung kanina nagpunta sa aming may cancer, nagsimula lang sa lumapot ang dugo for whatever reason. Ba't lumapot? Yun ang tanong mo. Maring itanong nyo, no? Ang pinanggagalingan ng lapot ito, 3. Diet. Toxicity. Halimbawa, nakakaamoy kayo palagi sa trabaho nyo, sa bahay nyo. May nag-welding, may nagpipintura. O kaya nagpabaksin kayo, katulad ng nakaraan, yung vaccine, COVID vaccine. Yan, nagiging ganyan. At saka emotionally unstable kayo. Emotionally o talagang may problema kayo emotion na iniisip nyo na for how many weeks na inaabot na ng buwan, maaapekto yung dugo nyo, magdidikit-dikit. Pag nagdikit-dikit yan, magsisimula ang kapusing ng mineral nutrients. Kasi kailan iwahiwalay kasi para mag-deliver nga eh. Parang EDSA, di ba? Ang pag EDSA ka, mabilis ang takbo mo pag hindi traffic. Pero pag traffic, makakapag-deliver pa yung mga So, hindi. Kaya itong sinasabi, nakikita yung tinik-tinik. Yan, nasa 2 years na yan. Na mula doon sa nagdikit-dikit. 2 years na yan kadalasan. Don't forget, 49 years ako sa industry nito. Pag umitim yan, tumasa yan, magiging ganyan na. O ibig sabihin, naapektuhan na yung immune system nyo, yung anti-cancer nyo. Pag meron na kayong ganyan, dikit-dikit, tapos maitim ang dugo, anytime pwede kayo ma-stroke, magka-cancer, autoimmune, at sciatica, at iba pa. Kasi wala nang maayos na supply. Ang tao, kailangan nasusuplayan ng cell natin, organ, 7 times per hour. Ito, wala na kayong panlaban dyan. Cancer yan eh. Kaya ginagawa namin dyan, pinagaganda natin ang dugo sa pamamagitan pag-inom ng 2 food supplement na tinatawag kong Abiso Oxy Nano herbs, Abiso Natural Non-Herbs. Yung 2 yan para maayos yan. Ano pa? Tapos, kapag lalaki kayo, maliban sa 2 yon, meron, kasi kadalasan pag maraming yung lalaki, dumadami mahigit 2 sa gabi. No? Kailangan yung inom ng isa, Prostilab. May mga FDA ito. Iinumin nyo yun. Dahil kung hindi nyo inim, napakaraming may sakit ngayon. Maraming natitigok, nagsimula sa prostate. Ganon lang ang sequence ng pagkakasakit. Kaya malalaman nyo sa pagsasalita, pag pakikinig nyo nito, malalaman nyo paano nyo alagaan sarili nyo dahil hindi nyo maaalagaan ang sarili nyo pag hindi nyo alam paano gumaganda ang katawan ng tao, paano nagkakasakit. Ako may 49 years nang ginagawa ko ito. Sa katunayan nga, ako mismo, 70 na years. Eto, nakakain ko yung gusto ko. Nakakain ko. Wala akong synthetic maintenance. Maaring merong mga magaganda ang katawan, walang synthetic o pero parang exercise sila, nagda-diet. Ako hindi, kinakain ko lahat. Honestly, wala akong pakialam. Hindi ako sa nagyayabang sa'yo kasi gusto ko eh. Gusto ng katawan ko. Bakit? Matanda na ako, mawawala na ako sa mundo. Enjoy ko na. Pero hanggat maaari, alam ko yung gagawin ko, di ba? Kaya nga pinag-aralan ko ito eh. Asos ako naman pakalaki. Pag sinabi kong kumakain ako ng kain, ganito kami kumain. No? Hindi ko sa iyayabang sa inyo, pero totoo ito, true to life to. Real talk tayo. Tingnan nyo, paano kami kumain. Ayan. Kasi, meron akong anak. Oo. Sige, try natin yan. Makain kami, hotel, mall, buffet yan. Lobster yan, unlimited yan.
Labing dalawa ata nakain ko rin. Huling kain na natin 2025. Huwag magsalitang kanya. Ano pa? Yeah, kasi una-una, may kahit pa paano, may pera naman kami, no? Mga gastos dyan. Basta ako gusto, kaya ang anak ko parang siguro naisip niya, papa ko 70 na. Mga ilang taon na baka wala na sa kailan. Sa kanya ako pakakainin, wala na ako. Okay na, stroke na ako. Ano? Basta ako, iniingatan ko kasi siyempre, matitigo pa rin ako. Tingnan nyo ito. Ganyan kami kumain. Palagi sa kami Sugupay. Madalas kami sa biking, ano? Sa hotel, ganyan. Misis ko. Pero, ano man ang sitwasyon ko, di ba? Kahit ganyan ako malakas kumain, kahit ganyan ako malakas kumain, wala akong synthetic maintenance. Wala akong exercise. Palagi pa akong puyat. So, lalapat ang dugo ko. Walang problema. Kasi iniinom ko, kinukumpleto kay mineral nutrients. Yun lang ang pinanggagalingan ng sakit. Kadalasan yun lang. Huwag na kayo mag-experiment yan. Pansinin nyo, kaya rin makakapansin kayo, mga herbalist, doktor, ganyan. Kailan lang naman ako 1978 pa ako, nag-herbalist na ako eh. Pinag-aaralan ko na yan. Ang dami ko nang basa ng libro. Ang dami ko. Tumitining lang sa kulang ng mineral nutrients. Kaya tayo, hindi naman natin kailangan ng gamot eh. Kaya sabi nga ni Socrates, let your food be your medicine and your medicine be your food. Pakinggan nyo ako, totoo ito. At ito, seryoso ako rito. Passion ko ito. Hindi ko kayo bobolahin. Bakit ko kayo bobolahin? Nakuha nyo? Yan, ganyan kami kuhain. Ayaw nyo bang ganyan? Mawala ba tayo sa bundong ito? At least, naghirap tayo pagpapalaki ng anak. Tulad ko, may anak ko, pinalaki ko isa. Kaya po na ako. Ini-enjoy na lang namin. Although nagtatrabaho, nagte-therapy ako. Dati kung mag-therapy ako, inaabot ako ng 12 hours. Nung bata pa ako, mga 50 years, 40 years old. Pero ngayon, 70 na ako mahigit eh. Although wala akong maintenance, wala akong exercise. Ang trabaho ko na lang, hindi naman ako pressure sa pera, wala namang gana. Hindi ko gusto yung marami may pera, hindi ako, gusto ko kakain lang ako, wala akong sakit ulo, wala akong utang na may atraso, legal o sa mga tao. Nakakatulong ako kahit paano. Itong ginagawa ko. Masaya na ako ron. O, di ba? Di ba maganda? So, nasagot ba yung tanong nyo kung may tanong kayo? O yan, malinaw na sinabi ko sa inyo yan. O, matatapos na tayo. 15 minutes na lang. Matatapos sa 11:30. Kung may tanong kayo, pwede kayo magtanong. Kaya ako rito. 10:30, tinitingnan ko kung anong oras ba talaga maraming audience. Nagte-testing tayo. Wala yung secretary ko, wala yung mga tao ko. Kaya ako, medyo kinakapaw kanina eh. Doon ko nalaman, ang alas 8 pala ng gabi. Mahina ang internet. Maraming kaagaw. Kaya hindi advisable. Kaya ito, 10:30. Kaya lang hindi ko alam kung may buka mga O kayo, alam ko, mga may edad na, hindi sanay makipag-chat. Kung may tanong kayo, nyo. O nasagot ko na yung sa stroke Bilhin nyo na lang yung pinabibili ko sa inyo. Tapos pag bumili kayo, sasabihin nyo kanino sakit nyo, and then later on, after 1 week, after 2 weeks, magpapadala kayo ng CBC para makita namin yung kondisyon nyo. Although hindi yun ang batayan, para yung diet nyo, sa CBC, better, ito type ko na kaya. Sa CBC, kailangan kasama nyo ipapatest, ito importante SGPT, ito, SGOT, yung 5-alkali mineral. O, ito mineral ito Ano yung First, potassium. Patitest nyo ito Second, alkali mineral ito Magnesium. Patitest nyo yan. Dapat kasama itetest yan. Third,
Sodium. Ano ba? Lima yan. Sodium, potassium, magnesium. Apat na. Yung PIP. Third pa lang. Ano ba ito? 5 alkali mineral. First, potassium. Second, magnesium. Sodium, ano ba? Fourth, potassium, magnesium, sodium. Calcium. PIP. Manganese. Ayan. Okay? Ano pa? Ang ipatetecho sa CBC, SGPT na ano ka na, no? Ayan. Yung uric acid. Uric acid. Yung cholesterol, huwag intindihin yan. Hindi tayo masyadong concerned dyan. Don't worry about cholesterol. Uric acid. Creatinine. FBS, yung fasting blood sugar. Huwag kahit tawag na HbA1c, huwag na yun. FBS na lang. Ano pa ba? Yan ang importante sa akin. Kailangan makita ko yan. Uric acid. pH. pH level. pH level. Tingnan ko makita yung acidity nyo. Yan lang muna. Importante sa akin yan. Yan. Papadala kayo niyan, pero kahit umorder na kayo, later on na yan, hindi naman kailangan. Para makita niyo unti-unti magbabago, no? Habang hindi pa kayo nakakapunta sa clinic. Pero kung talagang mabigat ang sakit nyo, let's say cancer o autoimmune, o mabigat ang stroke nyo, mas maganda pumunta kayo sa clinic. Mga ilang punta kayo, ayun, Iba-iba yung nandito kayo sa clinic. Kasi, tsaka mabilis ang therapy. Nakita niya naman sa mga testimonya natin. Tsaka, kayo, subscribe kayo sa amin. Ito yung YouTube channel ko, Bakit nandito kayo nun sa YouTube channel ko ay Ismael Abiso. Ewan ko kung nakasubscribe na to. Abiso. PhD, no? PhD. Masarap. PhD. Ayan. Marami pang sunod, pero hindi, makikita niyo yan sa YouTube. Ngayon sa Facebook naman, sa FB, Abiso Wellness Protocol. Ayan. Ganon din sa TikTok. TikTok ay, kung nagtitiktok kayo, Abiso Wellness Protocol. Mag-subscribe kayo para sa lalo dito sa YouTube. Para tumaas naman ang ko. Subscriber, marami na rin ako. Nasa magpo 5,000 na ako . Pero magla-likes kayo share nyo kung po pwede. Nakayong tanong? Konti lang pala nanonood dito. Pag ganito 10:30 to 11:30, 14 lang. Samantalang kasi pag alas 2 ng hapon, live therapy session namin yung ginagawa namin. Minsan nag-aano kami ron . Itong lately, nasa 200 ang namin nanonood. Kasi bago lang naman kami nag-live. Bago lang, kaya pero okay na yun. At least nakakatulong tayo sa ating mga tao. Pero ganun pa man, ito pinag-aano natin dito. Yung kaninang ko, kahit cancer pa yan, huwag nyo nang problemahin. Basta pagka ang problem nyo, high blood lang, wala na yan, kalimutan nyo na yung problema. Diabetes, huwag nyo lalo pag type 2, huwag nyo nang problemahin yan.
Kakailanganin niyo lang umorder pag babae kayo, order kayo ng Oxy Natural Herbal Tea. And then, padadala niyo kami ng CBC after niyo umorder. Tapos, bibigyan namin kayo ng diet. Susundin niyo lang, tingnan niyo, babagsak yun. Kung may cancer kayo, yun lang. Talagang kailangan keep monitor tayo. Tapos, ano yan? Kung makapunta kayo, punta kayo. Para, kasi gusto kong kayo matulungan. Ang totoo, ang passion ko, yung alam niyo naman, walang gamot sa cancer. Tandaan niyo, walang gamot. Pero may gamot sa cancer, nasa katawan natin. Yun ang gagamitin natin. Dahil ang sikreto natin dito, stem cell. Alam niyo ba kung magkano yung pa-stem cell? Ano bang yun? Webis ngayon, nung Martes, may nagpunta sa akin pasyente. Sabi niya, Dok, nagpa-stem cell na ako eh. Pa-injection ako. Gumasos daw siya ng 1,000 eh. Pero, injection yun, nilagay sa syringe. Pero merong stem cell na kukunin kadalasan sa abroad. Pero sa Pilipinas din, may mga barkada akong doktor na ginagawa sila. Kukuha ng tabasa dito sa tiyan nyo. And then, kukulture. And then, ibabalik. Gagastos kayo ng, I think, sa 1.2 to 1.5 million. 3 trials yun. Pag hindi nag-success, wala silang pananagutan sa inyo. Pero sa Japan, medyo mataas ang success rate sa Japan. Kaya lang siguro, kulang 4 million. Pero dito, tandaan nyo, stem cell ang gagamitin natin. Pero hindi ko kayo operahan. Ang gagamitin lang natin, yung stem cell nyo mismo lumalabas. I-activate natin yun. I-activate natin yun para kasi talaga naman nag-produce sa inyo stem cell eh. Nag-activate tayo. Kaya nalaman nga ng mga doktor, mga scientists, kaya nagkaroon sila ng idea sa stem cell. Pinastruck nila, no? Ang ginawa nila, kumuha sila ng taba sa tiyan natin. Kinulture kasi nandun yung stem cell. Hanggang nung mature na, binalik ulit, lalo kung may breast cancer ka. Kasi yung stem cell, nakakapag-repair ng damaged cell. Kaya minsan, pag yung tuhod nyo, medyo, damage na. Yun, ginagamit yun. Yun. Pero sa atin, iba. Sa Abiso Wellness, iba. Dahil ako, scientist ako, no? At pinag-aralan kayo, may 49 years ako. Ang gagawin natin ganito, kapag ka nasa estado kayo na maitim na yung dugo nyo, ibig sabihin yung stem cell nyo, lumalabas pero hindi nagmamature. So, pag hindi yan nag-mature, hindi nyo papapakinabangan masyado yung repair center natin o yung healing property natin sa anti-cancer o kung anumang healing property para hindi kayo magka-high blood, diabetes. Kasi mataas ang toxic nyo eh. Nagtutuloy-tuloy ang damage. Ang gagawin natin dyan, tatanggalin natin yung toxic nyo para yung naka-standby na stem cell nyo na hindi nagmamature, i-activate natin yun. Pagkatapos nun i-activate, kaya dito meron kaming AI yung gumawa. Ito may nakita. Napakita sa inyo ito. Ayan, stem cell. Kita niyan. Sana ba? Saan ako napunta? Uy, wala na ako. Sandali. Saan ako? Dali. Dapat inilabas pala ito. Mali. Sandali. Ayun. Nakita niyan? Yan, ewan ko kung lalabas sa sa screen, stem cell secret. Na pag tinanggal lang kayo na-detox ko kayo ng maitim dugo nyo, at inakapuncture ko kayo, ni-laser ko kayo, dry needling, electroacupuncture,
detox, mapipilitan mag-activate mag-produce ng bagong stem cell. Kasi, yun ang proseso talaga dahil sa tagal ko nga eh. Na hindi kayo gagastos na malaki. Milyon-milyon. Proving ko na ito Una sa akin lang eh. Tsaka sa marami kong pasyente. Makikita niyo naman sa testimonial eh. Tapos, magagawa pa nating tanggalin yung mga synthetic maintenance nyo. Magagawa pa natin tanggalin. Unti-unti ako magtatanggal, hindi kayo Huwag nang gagawin yun. Kasi may mga indicator tayo sa katawan. Sa tagal ko nito, alam ko kung kailan dapat tanggalin yun at kailan hindi dapat tanggalin. Ako magtatanggal, huwag kayo. O yan, 4 minutes na lang tayo. Tagay ko, tama na yung 11:30. Hanggang 11:30 tayo. Kung may pagandaan nyo, baka mayroong kayong gila, i-share nyo ito. Itong live na to ay i-upload namin sa YouTube and then i-share nyo. No? Kaya, madalit salita, simple lang ang magkaroon ng healthy body. Una-una, prove na ito. Ako mismo nagsasalita sa inyo. Tapos, sa maraming pasyente, na hindi kayo masyadong gagawin samantalang stem cell ang gagamit. Totoo, nasa stem cell ang natin. Ang sikreto. Kasi hindi walang magre-repair ng kundi stem cell Yun lang naman talagang proven. Kaya ang ginawa ng scientist, ginawa sa outside sa yun. Madalis sa Petri dish, Petri dish ginawa. Ako hindi na, ginawa ko kasi sa tagal kong ito, dami ko na napunta ang bansa. Awa ng Diyos, naging success yung ko. Yung pag-therapy ko, natutuwa ako dahil yung mga katulad yan, at saka ko na lang nung marami akong pasyenteng may cancer, tinaningan na. Because wala ng pag-asa, inayawan na ng mga doktor, sinabihan, kahit magpakimo ka, magpa-opera ka, mamamatay ka rin, sayang lang pera mo, tabi mo na. Buti nakita ako, awa ng Diyos. Paano ko sa inyo, may mga testimonial ako sa inyo. Ipakikita ko sa inyo, kaya subaybayan nyo ako, wag nyo kung wala naman kayong ginagawa, medyo 11:30 is the right time. Pero kadalasan, 2:00 kami ng hapon, actual yun. Nagte-therapy kami. Actual therapy yung makikita nyo. Kasi kaya ako nag-actual therapy. Dahil maraming nag-ano sa akin. Minsan, ang totoo, naiinis ako eh. Scripted yan, scripted. Kasi isipin mo, 20 times na nilang therapy, hindi nag-improve. Pagpunta sa akin, yung first session lang eh. Di ba? Nakalakad agad. Nawala yung high blood. Nawala yung hilo. Bagamat di ko naman ginagarantiya yun. No? Na lahat ng pasyente pare. Pero maraming ganun. Kaya siguro yung iba, nasasaktan, ba't gano'n? Kasi nga matagal na naman ako eh. Kasi sila bata pa naman sila sa 49 years. Hindi gano'n. Hindi ako naging 49 sa karanasan nang walang karanasan. Kaya darating naman sila, nila yan, marirealize sila. O sige, ihanda niyo yung tanong nyo. At sana, ang bawat isa, iwas yung magkasakit ngayon, lalo ang hirap ng problema ngayon. Ang bigat, ang dami akong, kaya ako napilitan na to, hindi naman ako nagla-live eh. Kaming nag-i-inquire sa amin, puro na lang inquire, pupunta, hindi pa kasi walang pera. Marami tayong pasyente na ang nagsusuporta, may edad na, may sakit na, ang nagsusuporta, OFW. Yung OFW naman, walang trabaho, nagtitipid doon. Kung may trabaho na, siguro nagtitipid din, nag-iipon. Alam niyo naman yung sa Middle East, may gera, di ba? Apektado. Kaya ginawa ko na ito, nilive ko na para kahit pa paano yung hindi makapunta, maintindihan ito. Malaking bagay ito sa lalo
kanina, in-emphasize ko masyado yung stroke. O susunod naman yung cancer, ha? Ewan po, bukas siguro ipopokus natin sa cancer. Tsaka doon sa kung may magtatanong. Okay? So, ingat kayo, ha? Tsaka ito, no? Kami rito, papapansin nyo, doon sa mga actual na therapy na live video, palagi ko sinasabi, mananalangin tayo kasi hindi pwedeng hindi tayo nananalangin. Kahit nga ako, nasakit, nananalangin ako eh. Yung therapist ko, nananalangin bago kayo magpunta ron. Bago magsimula, pagkatapos pinapanalangin kayo, ako rin ganon. Kasi ano ba magagawa ko? Di ba? O, ano pa pinapanalangin ko? Siyempre, may anak ako, isa. May 2 apo. Alam ko ba kung anong nangyayari? Sumasampalataya lang ako, nasa Biblia. Ang hindi kaya ng tao, kaya ng Diyos, di ba? O doon na lang, sumasampalataya ko rin. Kaya, sana, huwag kayong bigyan ng mabigat ng problema sa buhay. Manalangin kayo. Ang Panginoon Kristo nga, makapangyarihan nga, nananalangin eh. Pag manalangin, magdamag eh. Ha? Tapos taimtim, yung sobrang taimtim na panalangin, tumutulo, pawis na parang dugo na, butil-butil. Ay, nasa Biblia yun eh. Palagi ko naniniwala naman kayo sa Biblia. Totoo yun, ano. Minsan magtatapik tayo sa Bible, ano. Kasi ang naturopathy, ang ikinakagagaling yan, ang tao, 3 bahagi sa katawan na nasa Biblia. Sa Biblia binasabi ko, no? Katulad ng kanina, sabi ko, ang tao, nilalang galing sa alabok, yung mineral no, na idinaan sa halaman, doon natin kukunin. Kakailan, ibalik natin yun kung nawala man, ano. Yun, kaya tayo dapat nananalangin dahil ang tao, may 3 katangian base sa Biblia sa loob ng ano natin, 3. Katawan, kaluluwa, spirit. Yung spirit, pag namatay tayo, babalik sa langit yun. Pero, yung katawan at kaluluwa, kumakain yan. Yung katawan, pakakain natin ng tamang diet. Yun sinasabi ko siya, 90% prutas gulay, 5% kanin, 5% yung protein o yung karni. Pero yung kaluluwa, kumakain yan. Spiritual. Ano yung pagsabi ko spiritual? Yung mga salita ng Diyos sa Biblia. Yun ang pagkain yan. Pag ang tao wala niyan, magagalitin, nagdidesisyon ng pagbibigla-bigla, hanggang iba nakakadisgrasya, road rage, nakakapatay ng tao. Parang ganito, no? Di ba may anak kayo? Ang bata, dapat yan simula ng paglaki, pinakakain niya yung gatas. O di yung physical niya yun. Yung kaluluwa ng bata, ang pinapakain niya yung pangaral niyo. O anak, wag kang magnanakaw, wag kang magmumura. Yun yung spiritual. Galing sa Biblia yun eh. Kailan magalang ka sa magulang? Lumalaki yun. Palagi natin sinasabi yun. Ganon din sa pagkain. Pinakakain, sabay dapat yun. Pero kapag hindi nyo ginawa yan, pinakain nyo lang ng pinakain ng physical, walang spiritual. Lalaki ang anak nyo na ano. Tingnan nyo ngayon na Maril, di ba? Bata pa lang, 15 years old. Pag umabot ng 20 years old, pag nagalit yan, hindi niya nakukontrol ang sarili niya. Marimurahin ka pa kayo niyan. Babastusin kayo ng anak nyo. Nangyayari na sa ibang bansa, sa Amerika. Binigyan lang kayo ng kasi ako, although nag-research ako sa energy, medicine, alternative medicine, pati sa spiritual, siyempre, napakahina ako naman kung hindi ko doon naman tayo nakadepende. Kaya tuwawa ng Diyos, no? Wala naman tayong mabigat na problema. Yun naman inaano ko. Tapos araw-araw, ang ko na lang, masasabi ko sa buhay ko, pangarap ko. Basta makagawa lang ako kahit isa lang, kabutihan sa isang araw, may tulong ako. Kasi pag tumulong ka, tulungan ka rin. Nakatingin naman sa atin eh. Ganun lang ha. So mag-ingat tayo ha. Mag-ingat kayo. Huwag niyong kakalimutan itong sinabi ko sa inyo dahil ang hirap pagkasakit ngayon. Ang hirap. May mga pasyente ko halos wala na, bagsak sa kabuhayan. Hindi wala na nga pambayad sa therapy. Dati nga 6,000 ang singil namin sa EDSEC. Ngayon, ginawa ko na nga 3,500. Nag-promo ko. Para lang ma-afford ng tao. Pero ganun pa rin. Wala. Hindi ko lang pwedeng hindi kumita kasi i-maintain ko. Kaya lang, minsan naawa. Minsan, mabigat ang kaya ingatan nyo. Yung sinasabi ko sa inyo, pag-ingatan nyo. Ha? Okay, ingat.
Bye-bye. At pagpalain tayo ng Diyos. Bago tapusin ang string.